Tayo po may namahal ay mag-start na, magsimula na sa banal gawain maminumhal. At kung tayo maminumhal ay nakabihis naman presget, isang tabi na po natin ang mga ginagawa maminumhal. At magsidako na tayo sa ating banal gawain presget upang maupisan natin ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal presget. Ngunit bago lahat ang pinakmataas sa pagpuri, pag lahat ay pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus, and of all honor, dubli paggalang po sa ginagalang Pastor Willie Stradal Meda na sa mga pag-aalala, iniwan turo ginagalang San Pastor Lina Selmeria and whole family of Almeida Children, maging sa ating mga beloved elders, sa lahat po maminumhal ng ating beloved workers in Presged, sa ating mga kapatid na datihan mambuguan Presged, at sa lahat po maminumhal sa ating mga kapitbahay, maging lahat maminumhal na nakantabi po sa ating webcast maminumhal, maging sa Facebook, sa YouTube maminumhal, magandang oras po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat Presged. At magandang umaga na po sa mga oras na maminumhal. Tayo na po maminumhal ay mag-start na sa ating balgawain maminumhal. Tayo po may magkatipon-tipon na dito sa kalagitnaan Presged. At na rin maminumhal, sabi ng ating pinakamamahal pa Jesus,
na sabi nga, huwag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugaling iba. First God, kundi lagi tayong maminumhal, mangag-aralan sa isa't isa. Mababasa po natin maminumhal sa mga Hebrew G's. First God, Hebrew G's 24, tuloy-tuloy ang basa maminumhal hanggang 27. Nasabi rito maminumhal, at tayo magtinginan upang tayo magutin sa pag-ibigyan ng mabubuting gawa. Nasabi ng 25 na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, lalo kung namamalas na malapit ang araw. And first God, sabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadyang pagkakasala, pagkatapos ng ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang hangin natitira papatungkol sa kasalanan, sabi na ng 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom, isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng amen. Yung first God na maminumhal, na sabi nito maminumhal, huwag talaga natin pabayaan ang pagkakatipon gaya ng ugali ba katulad maminumhal. Meron po tayong pagkakataon maminumhal na makadalo maminumhal first God, na hindi lamang tayo maasa sa ating webcast maminumhal. Dahil po yung webcast na yan maminumhal, yung ating panunood maminumhal sa mga ating cellphone o maging sa ating live TV screen maminumhal. May para sa mga malalayong lugar yan, maminumhal, na hindi po naabot ng banal na gawain ng ating pinakamamalapit sa First God. Pero kung malapit ka lang sa banal na gawain ng ating pinakamamalapit sa First God, na sabi nga nating mga beloved preacher maminumhal, ang mga nauna sa ating paglilingkod in First God, ihakbang mo ang iyong mga paa in First God, pumunta ka sa banal na gawain at doon mo siya sambahin in First God, at malulugod lalo ang ating pinakamamalapit sa Jesus. Lahat magsabi ng amen. In First God, maminumhal, ginawa yan maminumhal. Meron po tayong TV program maminumhal. Meron po tayong webcast maminumhal para sa mga minumhal, mga kapatiran po natin maminumhal na napakalayo maminumhal na lugar at walang banal na gawain sa lugar na kanilang napuntahan. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lalo-lalo na maminumhal ating mga kapatiran maminumhal na OFW First God, yung nasa ibang bansa maminumhal, na malalayong lugar First God at walang tinalagang banal na gawain maminumhal. Sila po maminumhal, karapat dapat manood ng ating webcast at TV program. First God, pang maminumhal, mai-refresh nila ang paglilingkod sa ating pinakamamalapit First God. Kaya maminumhal, kung tayo maminumhal, nandito lang sa Luzon, Visayas, Mindanao, at may mga banal na gawain in First God, na malapit lang maminumhal, kaya naman nating mag-commute in First God, kaya naman nating puntahan in First God, ihakbang mo ang iyong mga paa maminumhal, upang maminumhal ay, sabi nga, doon ka sumamba sa banal na sambahan ng ating pinakamamapay in First God. At maminumhal, maging sa ating mga pagbuburi maminumhal, gumagamit tayo ng mga instrumento, nakasaad yan sa banal na salita ng ating pinakamamapay in First God, na sabi nga maminumhal, magkaingay tayo ng may kagalakan. Palakpakan natin ang salita ng ating pinakamamapay in First God. At maging din po maminumhal sa ating First God, yung sabi nga maminumhal, 6 na araw na binigyan tayo ng ating pinakamamalapay. Ngunit ang 7th araw maminumhal ay para sa ating First God. Meron din po yan, nakasaad po yan sa ating sa banal salita ng ating pinakamamalapay. Dito maminumhal, bumasa tayo ng talata dito sa Exodo, maminumhal. Ang talata ay 20 at ang First God ay kapitulo maminumhal ay 9 hanggang 10. Sabi rito maminumhal, 6 na araw nagagawa ka ng iyong gawain, ang lahat ng iyong gawain, in First God, sa 10. Ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw ni ang iyong anak na lalaki, ni ang babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni ang babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Lahat magsabi ng praise the Lord. 6 na araw, First God, binigyan tayo ng ating pinakamamalapay sa First God upang ipagtrabaho ang ating mga gawain sa bahay maminumhal, ang ating mga trabaho maminumhal na tayo kumikita, lumilikom ng pera, First God. Pero ang 7th araw maminumhal, nandun maminumhal ay pagkaloob natin sa ating pinakamamalapit sa First God. Sa araw na yan, maminumhal, hindi ka pwedeng mag-excuses maminumhal sa ating pinakamamalapit sa Jesus. Nasasabihin mo maminumhal, matatanggal ka sa trabaho. Sino ba nagbigay ng trabaho sa iyo? Ang ating pinakamamalapit. Kaya paglingkuran mo siya sa 7th araw. Lahat magsabi ng amen. Nasabi nga maminumhal, manghinayang ka sa mga bagay na dito lamang sa lupa maminumhal. Mas manghinayang ka pag ikaw maminumhal ay nakakatakot sa bagay
ay malaglag ka sa kamay ng ating pinakamamalapit sa Lahat magsabi ng praise the Lord na nandun maminumhal pag nalaglag ka sa kamay ng ating pinakamamalapit sa Praise God. Wala kang katiyakang kaligtasan. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapit sa Praise God. Kaya sa mga oras na maminumhal, habang hinihintay pa po natin ating mga kapatid ng Praise God na maminumhal, naglalakbay pa sa ating banal gawain, papunta sa ating banal gawain, Praise God, na narin maminumhal ay tayo may mag-umpisa na, manalangin na, upang sa kanilang paglalakbay, maminumhal, ay sila po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalampay, sumakarating sila ng malahati, Praise God, ating balagawain. Praise God, mga oras na maminumhal, tayo po'y tumayong maminumhal at manalangin na po tayong Praise God. Mag-start na po tayong magpuri sa ating malapasin. Praise God, baka tayo magpuri, maminumhal, tayo po muna ay mag-open ng panalangin, maminumhal, upang kalagudan at kasamaan tayo ng kasiyahan tayo ng ating pinakamamalapasin. Praise God. Sa oras na may taas po nating dalawang kamay bilang pagsuko sa ating manalangin tayo, Praise God. Dakila mapagpala po ng mga Diyos, ang parang sa panahon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras do, sa magandang panahon, ang magandang lugar, na riyan napakatahimik, maminumhal, pinag-iingatan mo kami lagi sa aming paglalakbay, pinaparating mo kami ng malhati, salamat sa pagliligtas at pag-iingat, pinarating mo kaming lahat, may minumahal na taglayang kalakasan na nagmumula sa iyo, ngunit bang lahat kami humingi ng habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpungan ng kulang nagkasala, bawat isa sa amin, aming mga kahinaan na pagbigyan, patawarin mo kami, lilisin mo kami ng iyong dugo ng umagos ng krus ng palayo maminual sa mga oras sa maminumahal. Ididalangin ko po sa unat palanggan ng Pastor Will Distrada Almeida. Laging sa mo po ang bagay ito ba nagawin sa pag-MC, pag-opening prayer maminumahal. Pag-awit ng mga po solemn song, ang iyong matamis na banal presensya, ibus mo po sa aming kalagitnaan dahil itong kalakasan po namin pang-araw-araw namin pamumuhay, malapit sa buhay na patutuo na riyan, hallelujah, ikaw po maghayag. Lahat ng aming mga ipatutuo, lahat ng mga makapinig, maminumahal, sila rin po'y mahipong kanilang mga puso, maminumahal, lalo sa mga baguhan na nanood ng yung banal na gawain ni Praise God. Sila po'y magligtas ni Praise God, maminumahal. At dinadaling ko rin sa awitin ng mga different choir, simula sa children's choir, adults choir, youth choir, Praise God, maging ang finest choir. Samahan mo kami, ibuhos mo po ang matamis sa banal presensya. Sa pagbibigay, bigyan mo kami ng puso na may katapatan, malusong pang makaloob kami ng kasampung bahagi at makapagpakaloob kami na may katapatan sa iyo, malapas sila. At sa lalo tigit ang huling banal guyugtugan, balgawain ng pangangaral, balasalita, ikaw po magbigay, malumulahan mga kataga, mamipres ka mga bersikulo, maminumhal ang makakaaralan po namin sa hapong ito upang maminumhal ang patuloy po namin at kahabagan mo kami lagi sa aming paglilingkod sa iyo, malpasala. At kung paano kami pinarating malhati sa balgawain, ganun din po sa lahat pa ng mga kapatiran po na rin naglalakbay patungo sa balgawain, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibaing dagat na nagdados ng halian ng General Service, ang Sunday Service sa mga oras na maminumhal. Pakaingatan mo kami at sama-sama po ng sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, mga balakid, mga pag-aalinlangan, kasal in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. In praise God, sa mga oras na minamahal, tayo po ay magpuri, maminamahal sa ating mga lapas sa praise God, upang maminamahal tayo, maminamahal, praise God, pagpalain lubusan ng ating pinakamahal sa praise God. Sa umagat, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging serene sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi aawitin ang pag-ibig mo sa aking Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo.
Lagi kong nararanasan ang karabanan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo lang sa rin sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawirin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon at Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko, Diyos umiibig. Kahit ang pamasdan ay ang tanawin, ang isang pinupunin na ko'y masaya sama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko na Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko sa Diyos umiibig. Kahit ang pamasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupunin na ko'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso namin ay nagbubuo. Dahil naranasan namin ang kay Kristo'y manalin, sa pamilya ng Diyos ay napanapihan. Ang puso
Ako'y masaya pagkasama ko ngayon at Diyos umibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umibig. Ay napakaslan ng kanyang nawin, ang isang pinupunin na ako'y masaya pagkasama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit lunan na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanang upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko na Diyos umibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan yang nanawin, ang isang pinupunin na rino, ako'y masaya sama ko ngayon. Lagi sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso namin ang nagbubunggo. Dahil nakasanayan na ang kay Kristo'y manalo, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, sa Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan yan namin, ang Diyos ang pinupuri narino, ako'y masaya sama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit na tahanan din. Ating nang makakapiling ang naunang bumanang, pag di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama mo, sa Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan ng kanyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri namin, ako'y masaya sama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umibig. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko.
meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang hinalimutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nag-ahanap tunay na pagmamahal? Ay isang manatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig ng kanyang anak ibinigan. At namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ang umibig, nagmahal, nagtapat, at laging nasa isip gabi't araw sa Jesus. Lambong mahal mo ako at mahal ko rin siya. At laging kay lapis ng presensya. Doon na naghalyo. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator. He was Savior,
gets fullness, eternity. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator came on Zion, and all its fullness. Let him be down for this Lord, heavenly story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. God in a manger, who is old as the ranger, a man of sorrows, and now, oh, He goes again, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore my friend, my sunshine, my only all, the great Creator. He came my Savior, and all gets fullness. Well, let me, oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my only all, the great Creator became my Savior, and all gets fullness. Well, let me, time for promise, Lord, heavenly story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Put me a manger, who is old as the ranger, have out of sorrows, and now, oh, me glory and hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my only all, the great Creator became my Savior. All that's fullness will melody. As for me, I'll be home, God praise and righteousness. I will be sad and smile, with all the great light. I want to be just like you, Lord. As for me, I'll be whole, time faith. As for me, I'll be whole, time praise and righteousness. Will set a smile with all the great light. I want to be just like you, Lord. As for me, I will be whole, thy praise. Aming Diyos, inasa, mukha mo'y mapagmasdan. Gising ko, sana ikaw ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw din sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasam, mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. And to the old Lord, who will leave of my soul,
and be, oh Lord, oh, live, oh my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Yet in the night way, don't keep me ashamed. Yet in the night way, don't keep me ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, trust in thee. Oh, let me not be ashamed, enemies triumph over me. And to the old Lord, do a leave of my soul. And to the old Lord, do a leave of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, enemies triumph over me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm cloud, her head is gone over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud, her head's up over the lead well. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud, her head is high over every road. I'll just keep seeing my Lord, He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus keeps and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and is the one
living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my God, my King and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall know in the morning. You Lord, in the morning, will I bring my prayer and to thee, and will look up. Give birth to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall know in the morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer and to thee, and will look up. Words of my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall know in the morning. You Lord, in the morning will I bring my prayer and to thee, and will look up. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall know in the morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer and to thee, and will look up. Create in me and lead our heart, oh yeah. And renew and spirit, lead and lead. Create in me and lead, oh heart, oh God. And renew and spirit, lead and lead. Oh, cast now away from the presence, oh Lord. And lay now the Holy Spirit from me. Restore the light of me, the joy of my salvation. And bring your right spirit, lead and lead. Hallelujah, hallelujah. Isang pusong kapal sa akin ay likhain. Binigyan mo ni Mr. Bao ng pamilya. Hallelujah.
Isang puso tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ang bawat aming at haluyo. At sa iyong harapan ako paansin. Ang Espiritu Banal ang pag-hari sa akin. Ang kailangan ulo ng iyong paglilikas. Ibalik mo ko't gawin kong dapat. At sa iyong harapan huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mapag-hari ko na haluyo. Ang kailangan narulot ng iyong paglilikas. Ibalik mo ko't gawin kong dapat. Isang puso ko pa ang sa akin ang likhain. Binigyan mo rin ng bawat amin. Isang pusong kaparan sa akin ay likhain. Binigyan mo isang bawat amin. At sa iyong harapan huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mapag-hari sa akin. Ang kailangan nadulog ng iyong paglilikas. Ibalik mo ko't gawin mo lahat. Behind the tears there is a blessing. Behind the tears there is a light. Behind the tears there is a spirit of the Lord. Behind the tears there is a blessing. Behind the tears there is a light. Behind the tears there is a spirit of the Lord. His love for me, His suffer and agony. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. And Lord, behind all tells how always love you. Therefore, be justified by faith. We are rich, we die, you alone, Jesus Christ. Because the love of God is sure wrong in our heart. By the Holy Ghost, we just give it, we just give it. And what's to us, and to us. But yeah, no man did His love to us in that one. We were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure wrong in our heart. Holy Ghost, give it, we just give it. And to us, and to us. But God, no man did His love to us in that one. We were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, we just give it. And to us, and to us. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin muli
bigo na. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat. Pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lusin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat, pag-ibig mo, aming Jesus. Huwag ka nang mangamba kung sino iyong kasama.
Pag-iingat niya ay lagi nang ipapamana sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Good God, hallelujah. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ngayon ay kaguluhan, laganap na sa aring paligid. Pagsambay lumadaloy sa puso'y nagsiyagahin. Ngunit di ka dapat managot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso't kanya nang papawid sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig ipapamana sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon ay kaguluhan, may laganap na sa aring paligid. Pag sa'yo madaloy, puso'y nagsiyagahin. Ngunit di ka dapat maragot kung ito may mangyayari. Pagbabalik sa mundo, manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Ang takot sa puso sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Takot sa puso'y kanya papawid sa'yo. Manampalataya isang Diyos ang himala. Walang bagay na di niya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Huwag kay sarap humawit, hawiling mga langit. Puso mo'y humihintak sa luwa, sa kaligaya. Kada pagdama mo sa iyong inaawit, nagbubuti pati ang sa langit sa luwa, sa kaligaya. Mga hiling mga langit, oh, ibang ligayan siyo'y hindi na hindi kaya luwasan. Ano bang hiling mga sanlibutan,
Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngayon masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bindak sa luwa, sa galak ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayan siho'y hindi kaya rusa. Ano mga wiling magsalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masila ng pasay, magmula si Jesus ay makilala. Kay sarap umawit, awiling makalangit, puso mo'y bindak sa luwa, sa galak ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong ilaawit, nagpupunyi pati ang sa langit, sa luwa, sa galak ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayan siho'y hindi kayang tumasa. Ng mga wiling magsalimutan, at noon ay nagdurusa, ngunit ngayon sila ng kasi, magmula si Jesus ay makilala. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsama ko, oh Jesus, sa iyong ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin at samba sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin mo'y ikaw, pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa iyo ito ay tunay, patunay na tunay, ako'y iyong nagdalangin sa mong minahal. Kaya nangawin ko para sa iyo, oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw, di ko man makita kaganda ng buhay ko, kundi na sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang sangarap, pangarap ko'y matutupad, at walang sino hanlan. Ito'y sa tiyak ibinigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Sabihin man lang ako'y isang panariko, at magtawad ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy
na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba sapagkat aking alam darating ang isang araw na pangarap mo'y matutupad at walang sino halang. Hino'y sa diyan ibinigan ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan kadusan langit at isang pangarap lamang. Come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our God in Him. We come to praise Him. We come to praise Him and to praise our God in Him. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord, come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming Jesus Christ, the King of glory, hallelujah. Oh Jesus Christ the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, oh we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I praise Jesus, give me glory, glory, hallelujah. He's on and up for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I praise Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's on and up for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I praise Jesus, give me glory, glory, hallelujah. He's on and up for me. I am determined, I'm in all my mind. I'll serve that Lord. I am determined, I'll serve that Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I'm made up my mind. I'll serve that Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love.
I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus of His life, oh, serving, following Him, hallelujah. Living our life, that's all I want. Ain't always seen Jesus gave me time, and nothing can satisfy like Jesus leading. He makes my heart be housing. Walking His safest way, having on. Believing for Jesus my King. I'm living for Jesus of His life and all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, what's all I want to. Always Jesus gave me. Nothing to satisfy Jesus leading. He makes my heart be housing. Walking His safest way, having on. Living for Jesus my King. I'm living for Jesus of His life. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all I want. Ain't always seen. And nothing to satisfy like Jesus leading. He makes my heart be housing. Walking the safest way, having more. Living for His my King. From the rising of sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like the Lord our God? He dwells laid on high. From the rising of sun till the time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is Lord our God, that dwell laid on high. From the rising of the sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time was going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, that dwell laid on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, oh, Jesus is mine. Mine, man of Mary, mine, man of Jerry, mine. Jesus is mine. Mine, oh, time is mine. Mine, oh, Jesus is mine. Mine, man of Mary, mine, man of Jerry, mine. Jesus is mine. Mine, oh, time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, wonderful Jesus is to me, and still our praise to His mighty God to see. Saving me, keeping me from all His shame. His wonderful is mine, Redeemer is dead. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad of it. For this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad of it. For this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad of it. For this is the day that the Lord
has win. Rejoice, rejoice, rejoice in the name of the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice in the name of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands in the name of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands in the name of the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. See Amen, see Amen, see Amen, the children of the Lord. See Amen, see Amen, see Amen, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Oh, pumping upset, pumping upset, pumping up. It's all over me. Oh, pumping upset. Jesus, pumping upset. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Oh, pumping upset, pumping upset, pumping upset. It's all over me. Oh, pumping upset. Jesus, pumping upset. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. He's bumping, bumping, bumping in the soul. And singing, shouting, Jesus save me home. Some people laugh and sing, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping in my soul. Singing, shouting, Jesus save me home. People are singing, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. He's bumping. Bumping, bumping in my soul, and singing, shouting, Jesus save me. Some people understand, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, to bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and me to bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and me to bless His holy name, to bless His holy name. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin malakas ang ating pinakamamalakas Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Natulong may minahal na tapos na masayang awitin. Praise God. At sa mga oras na minahal, tabi tuloy lang sa gawain, binibigyan pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, kaya bubuy niya. Praise God. Praise the Lord. God bless you, beloved Barry Chanchan, our beloved co-worker. Let us pray bago tayo magpatuloy, maminamahal na gilat mapagpala naming Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming pinapaabot sa umagang ito sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, lalo na sa kalayaan sa lugar na ito na aming hallelujah na ipaabot ang aming taos puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba
sa iyong kagilagilalas na pangalan. Hallelujah. Bago kami malapit magpatuloy, kami muna lapit na may pagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, umago sa krus ng Kalbaryo, kasangkapanin mo kami malapain ito mga papuring awit, aming alay sa iyo, Panginoon, hallelujah, ay makaantig sa iyong puso at kailangan ka namin ibuhos sa aming kalagitnaan ng napakatamis na presensya. At sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang in the mighty name of Jesus. And anoint your song, O Lord. Ingatan mo yung mga anak na sa mga daan, patungo sa iba ng lagawain sa buong kapuluan, hanggang din sa iba yung dagat. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po ipatuloy paminamahal na umawit sa ating napakabait na Diyos. Praise the Lord. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung
pangalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago. Umaga ang katapatan mo, oh Diyos, dakila sa lahat. Ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, oh Diyos, dakila sa lahat. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. You did not wait for me to draw near to you, but you put yourself with free humanity. You did not wait for me to cry out to you, to hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful to the cross, and I'm forever grateful that you sick and save the Lord. You did not wait for me, you drew near to you, but you clothed yourself with frail humanity. Leave me, Lord, Lord, hallelujah. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful that you gave to seek and save the lost. I'll sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great
and greatly to be praised. I'll give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. Hallelujah! You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you gave. And sing the Lord ng aking ialay itong buhay ko. Nagbago ang lakas ng dati lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat bahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo maalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ko'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man una sa sipayo. Ko'y magpupuri sa'yo, wala na iba. Aking sasambahin sa tuwina, o aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Hallelujah. Mahirap man mabuhay sa mundo ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat pangin ko.
hayaan mong mag-alay lamang sa'yo. Mabango, handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupunta sa'yo, ano man kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisitayo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala na iba aking sasambahin sa tuwing na o aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, ano man talaga. Ako'y magpupuri sa'yo at wala na iba aking sasambahin sa tuwing na o aking Diyos, ikaw ang siyang una. Purihin ko siya. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yaman, alam natin na sa ating Diyos ang ating mga gawain mayroong kabuluhan. Yaman, alam natin na sa ating Diyos ang ating mga gawain ay mayroong kabuluhan. Hallelujah. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. We have natin na sa ating Diyos ang ating mga gawain mayroong kabuluhan. Yaman, alam natin na sa ating Diyos ang ating mga gawa ay mayroong kabuluhan. Ang makapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay na iyong Panginoon. Ang makapiling ka, magpakailan,
Jesus sapat na sa akin. Ang tapat ka sa akin, kaya't pumasok ka sa bahay na iyong Panginoon. Ang makapiling na siya magpulan puman. I hear my friends describe the holy city with streets so cold and friendly angels everywhere, where flowers never fade nor lost their beauty, a treasure to behold beyond pain. They tell me that there'll be no sorrow, clouds of pain and suffering, a part of skies are blue. And if you ask me why I really want the heaven, there's only just one thing I want to know. The only thing is I want to be with Jesus, just to say a smile and see will die. What a day that's gonna be. I wanna very strong with loving arms, just hold me by his side, to be with him throughout eternity, just to be with him is heaven enough for me. They tell me that there'll be a great reunion with family and long lost friends never knew. And if you ask me why I really wanna have it, there's only just one thing I want to do. The only thing is I want to be with Jesus, to see his smile. What a day that's gonna be. I wanna feel his strong and loving arms, just hold me by his side, and to be with him out eternity. Oh, the only thing is I want to be with Jesus, to see his smile and she will die. What a day that's gonna be. I wanna feel his strong and loving arms, just hold me by his side, and to be with him is heaven enough for me. Throughout eternity. Nais ko umawi, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang siyang bukang bibig. Ang pangalan mo ay lagi naririnig. Nais ko umawi, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang siyang bukang bibig. Ang pangalan mo
hanggang mayroong himig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko, ikaw ang kasabay. Sa aking iyalan, hanggang mayroong himig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ikaw ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Lahat sa akin sa'yo ibibigay. Mayroong ibig kang ako, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Gumuhuna ang bawat sandali ng iyong buhay. Manahong nalalabi, sa iyo'y wala ng saysay. Pagkat di mo malimot-limot ang iyong nakaraan. Mabalik-balik sa isip ko ang iyong kabiguan. Hayaan mo na lamang bang sayangin ang panahon, ang di magawang paraan upang mataaho, pagkat sa'yo ang bukas ay wala ng pag-asa, at ang nalalabing istorya sa buhay mo'y wakas na. Bakit di mo pagbigyan ang may kapal na pagugi ang ikot ng
iyong buhay, upang sa gabi na nag-iisa, siyang iyong makakasama. At ang buhay mo na lulumo ay bibigyan niyo ng pag-asa. Sasayangin mo na lamang ba nagdaang pagkakataon, pag ang buhay mo basag ay magkaroon ng layon. Ngunit takbayin sa mundo mo, wala na halaga ang tapusin mo. Ang buhay mo, ngayon mas mainam pa. Bakit di mo pagbigyan ang may kapal na baguhin ang ikot ng iyong buhay, upang sa gabi na nag-iisa, siyang iyong makakasama. At ang buhay mo nang lulumo ay bibigyan na ng pag-asa. Ang Diyos ay laging nag-iintay sa iyong pagtawag sa Kanya, upang ang buhay mong nakakulong ay mabigyan niya ng laya. Bakit di mo pagbigyan ang may kapal na baguhin ang ikot ng iyong buhay, at sa gabi na nag-iisa, makakasama. At ang buhay mo nang lulumo ay bibigyan niya ng pag-asa. May pagsubok, bakit dinaraan sa puwit, inihobo, dinadalisan, upang bay maging tunay. Sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok, ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyon binabalikan. Bakit pinili mo kayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siya pinili mo? Bakit pinili mo ako, kayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo, Panginoon? Hinahanap-hanap ko dating kaganapan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Yes, even o God, nasasabik ako muli
sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na wala kapantay. Sa aking pag-iisa, bakit nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa iyo noon, ikaw lang sa bang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa iyo ay di ko'y magpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig ko, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, itong-ito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa iyo ay di ko'y magpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa iyo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Huwag mo sanang isipin, hindi kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, hindi kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw, at aking nalalaman ang iyong pagdurusa. Huwag mo sanang isipin, di kita naririnig. Huwag yung dahan ang iyong mga daig. Di mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking nababatid. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay magbabalik na sa isang kisang mata. Huwag mo sanang isipin, nalimutan
dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin, at ako'y mag-uusap. Huwag mo sanang isipin, di kita pinapansin. Huwag mong kalilimutan ang inalay ko sa'yo. Kahit ang aking buhay ihain tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo. Magpakatan ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus babalik na sa isang kisap mata. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Balik na sa isang kisap mata. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Jesus ay magbabalik na sa isang kisap mata. Christ in me is to live, to die is to gain. Christ in me is to live, to die is to gain. He's my king, He's my soul, He's my life, He's my joy, He's my strength, He's my soul, He's my peace, He's my Lord. Christ in me is to live, to die is to gain. Christ in me is to live, to die is to gain. He's my king, He's my soul, He's my life, He's my joy, He's my strength, He's my soul, He's my peace, He's my Lord. He's my king, He's my soul, He's my life,
He's my strength. He's my soul. He's my peace. He's my Lord. As the deer panted for the water, to my soul longeth after you. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. I want you more than any other, so much more than anything. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. 'Cause you alone are my strength, my shield. To you alone, you my spirit give. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You're my friend, my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. 'Cause you alone are my strength. 'Cause you alone are my spirit give. You alone are my heart's desire, and I long to worship you. You give me time, no one give me time of day. You look deep inside, while the rest of the world look away. You smiled at me when there were just every way. You gave me love when nobody gave me a prayer. That's why I call you Savior. That's why I call you friend. You touch my heart, and you touch my soul, and help me start all over again. That's why I love you, Jesus. That's why I always give. You give me love when nobody gave me a friend.
You give me laughter after I've cried all my tears. You heard my dreams while the rest of the world closed its ears. I look in your eyes and I found such tenderness there. Oh, you gave me love when nobody gave me a friend. That's why I call you Savior. That's why I call you friend. You touch my heart and you touch my soul and help me start all over again. That's why I love you, Jesus. That's why I'll always you give me love when nobody gave me a friend. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love you more and more. Jesus saves and keeps me. Is the one who I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love more and more. Jesus saves and keeps me as the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Therefore, being justified by faith, we have peace, see God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost. He is given unto us, to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost. Faith is given unto us, to us, and to us. You are my heaven, always forgiving, in love with you, Jesus. You put me together, my love forever will live for you. I was a pieces, wrinkled with crazy, until you came. Now I live only, simply to worship your name. I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain, but you pulled me through. I've waited so long, I see you belonging down in my heart. And I wonder why I didn't know you from the start. I was confused then, lost in a whirlwind, speeding around. Stop me from speeding, give me a beginning from a solid ground. My life is not purpose,
Life is not certain since I found the Lord. I'm yours forever. Pick me and ever let me believe your word. I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. Took me some years and some pain and some pain. You pulled me through. Waited so long now, see your belonging down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a world without spinning round. Stop me from spinning, give me a beginning, a solid ground. My life is not purpose, life is not circus, it's found the Lord. I'm yours forever. Took me some years and some pain and some pain. You pulled me through. I've waited so long, now I say you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. So it's been so very clear since been standing here. Everything seems black and white. Jesus, to your love. Oh, well, I've waited so long. Now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. Took me some years and some pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long. Now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I am weak, but thou art strong. As I walk, let me walk close to thee. Oh, just a closer walkway, a closer walkway they have brought. If there is Jesus, hear my play, a humble play. They walking close to thee. Oh, let it be, by the Lord, let it be. Though this world of toils is real, if I falter, Lord, oh care. Oh, with me, my burdens share. None but thee, by the Lord, none but thee. Just a closer walk with Jesus closer. Granted, Jesus, hear my play. Daily walking close to thee. Let it be by the Lord.
with me. Know His word, if I partner, Lord, hold me. Oh, with me my burdens share. I'm gonna leave you, Lord, and I'll be. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We must rejoice, be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We must rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We must rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ng may kagalakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos, lalo na mga minamahal na sa ating puso ay taglay natin ang kagalakan na tayo ay talagang magagalak sa talagang pagpupuri at pag-aawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo ay magsiawit ng may kasayahan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na sa araw na ito, na this is the day that the Lord has made. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talaga nga napakabait ang ating dakilang Diyos, na sa ating pagtitipon napakahalaga. Nataglay natin ang kagalakan na sa ating pagpupuri. Nandyan ang ating pagpapalakpak, ang ating pagsasayaw, dahil this is the day that the Lord has made. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa araw na itong mga minamahal. Nataglay natin ang kagalakan, na pagtagay natin ang kagalakan sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hindi tayo maiinip sa ating pagpupuri, pagpasalamat sa buong maghapon na ito. Amen. Praise the Lord. Dahil tayong lahat, mga minamahal na nandito, na kung ang ating dakilang Diyos, na ang sabi nga mga minamahal, na if He is in the light, as we are in the light, we have fellowship with one another. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabuot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang mapagpalang umaga, dubling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Weird Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida Children, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon. Of course, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Manatili lamang po kayo dyan. At
ang pagpapala ng ating dakilang Diyos ay ipagkakaloob sa inyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay dadako po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Awit, chapter 35, verse 18, ang sabi po dito mga minamahal, I will give thee thanks in the great congregation. I will praise thee among much people. Ako'y magpapasalamat sa iyo sa dakilang kapisanan. Aking pupurihin ka sa gitna ng maraming tao. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na ito ang sinabi ni Haring David, mga minamahal, na tayo ay magpasalamat at napakahalaga ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos na yan ang hinahanap, yan ang kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pong pinaghahanda ang ating beloved Elder Saldi de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez at ating pinaghahanda ang ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz at ating pinaghahanda din po ang ating beloved Sister Jelly Ferrer at ang pinaghahanda din po natin ang ating beloved Brother Jigo Juan at ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Aisa Corpus. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal ang ating pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo po at atin na pong ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Saldi de Guzman at sundan siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved adored choir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Una sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba sa salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Dubli paggalang din po sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ang ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang. Apo, pinapamut ko din po na magandang tanghali na po. Mga minamahal, sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal, magandang tanghali po. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. At ganun din po sa ating mga bisita. Kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa panguna ng ating minamahal. Manggulang po natin sa mahal na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa ating mga live webcast viewers po, mga minamahal through Facebook live streaming, sa YouTube channel. Magandang tanghali po sa ating lahat, mga minamahal. Aking alalahanin, mga minamahal, kung bakit po ako narito po sa kongregasyon na ito, mga minamahal. Sapagkat nagkaroon po ako ng karamdaman na tinaglay ko po. 17 years ko po na tinaglay ito, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng enlargement of heart, mga minamahal. Nagkaroon po akong ng asthma, mga minamahal. Pananakit ng ulo, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng eksima, kaliwat kanan po, nabubulok na po yung aking paa, mga minamahal.
Pag sinusumpong ko ito, mga minamahal, naabot po ng buwan ang aking pinaglalakad, mga minamahal, ay aking tuhod, mga minamahal. Yan po yung aking karamdaman na hindi po mapagaling. Maraming albularyo. Kung pag-uusapan po ang albularyo, mga minamahal, siguro po yung isang minibus, mga minamahal na mga albularyo na aking napuntahan, mga minamahal, ay meron po, mga minamahal. At wala pong kagalingan, mga minamahal. Hanggang sa dumating po ang panahon na umuwi po ako dito sa San Carlos, na taglay ko po yung aking mga karamdaman, mga minamahal. Umuwi po ako dito, mga minamahal, ng 1993, mga minamahal. At yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, ay lumala ng lumala, mga minamahal, hanggat sa yung mga gamot na tinitik ko, mga minamahal, hindi na po tumatalab sa akin, mga minamahal. Bago po, mga minamahal, lahat din po ng albularyo dito, pinupuntahan ko, mga minamahal. Punta po ako na Manawag, dinadala ko ng albularyo dyan, mga minamahal, kasi wala po talagang kagalingan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa sitwasyon na ako pinaghihirap, mga minamahal. Araw-gabi, nakatayo na lang po ako doon sa kuna ng bata, hinahabol ko po, mga minamahal, ang aking hininga, mga minamahal. Inaglay ko po, mga minamahal, itong karamdaman na ito, nakuha ko po sa bundok, mga minamahal, dahil po doon trabaho ko, 16 years old ko po, nagtrabaho na pa ako, mga minamahal. Tuloy-tuloy po yan, mga minamahal. Inaglay ko po ng 17 years po yan, mga minamahal. Tinitignan ko na lang po yung aking mga gamot sapagkat di na po tumatalab, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pamamagitan po ng TV program aking napanood po, mga minamahal, na madaling araw po yung gawain, mga minamahal, at doon po nakita ko, mga minamahal, na naroon po yung ating mga minamahal na kapatiran na sila po yung nagpapatotoo, mga minamahal. Ang kanilang karamdaman ay wala din pong kagalingan, mga minamahal. May nagpapatotoo na inikot na nilang mundo, mga minamahal, mo yung kanilang karamdaman na nanatiling karamdaman. Mga sari-saring mga karamdaman na napaka-imposible, mga minamahal, at doon po, mga minamahal, nararamdaman ko tapat at totoo po yung kanilang mga patutuo, mga minamahal. Habang ako'y naghihirap, mga minamahal, naramdaman ko, mga minamahal, totoo ang kanilang patutuo, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya. Mayroon palang Diyos na nagpapagaling sapagkat yung Diyos na aking sinasamba noon, mga minamahal, hindi ako mapagaling, mga minamahal. Yung mga doktor, kaya hinanap ko sa pamamagitan ng kapangyarihan po ng maraming albularyo, mga ermitanyo, mga kulto, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po sa aking panunood, nagkaroon po ako, mga minamahal, ng lakas, mga minamahal, mula sa mahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, na ginamit po taga Bagyo, mga minamahal. Hindi ko po kilala, sumulat sa akin. Ang sabi niya, mayroong gawain dyan sa San Carlos, sa Bonifacio po, mga minamahal. Ayon doon sa natanggap kong sulat, mga minamahal. Dahil pinagpala po ako ng mahal na ng binigyan ng kalakasan, mga minamahal, bagat medyo hirap pa po ako, mga minamahal. First time ko, mga minamahal, makapaglakad, pumunta po ng Bonifacio, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, sabi po na manggagawa kinabukasan, mga minamahal, dyan po sa Sipnas, mga minamahal, sapagkat marami pong mananampalataya. At yung po, mga minamahal, kasama ko po ang aking mahal na asawa, aking anak, mga minamahal. Pumunta po kami ng Sipnas, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, kami in-entertain, mga minamahal. Sa kanilang pagsalubong, naramdaman ko po ang pag-ibig, pagmamahal ng mga ating minamahal na manggagawa, ating mga milabid. Sumalubong po sa amin. At doon po, mga minamahal, medyo malapit po kami sa kalagitnaan, mga minamahal. Sa pagpupuri pa lang, mga minamahal, mayroon pong nangyari, mga minamahal. Unang dalo ko po, mga minamahal, may nangyari po doon sa panganay kong anak, mga minamahal. Unang dalo namin, mga minamahal, yung aking anak na disgrasya, nabangga ng jeep, mga minamahal. Nabasag po ang kanyang noo, mga minamahal, hanggang sa kanyang pisngi. Itinakbo po sa bulingit ito, mga minamahal. First time kong dumalo, tumayo po ako nung nilidescribe yung bata na nabangga, mga minamahal, yung anak ko, at tumulo ang aking luha, mga minamahal. First time na dumalo, ganun po yung nangyari, mga minamahal. At doon po sa bulingit, mga minamahal,
pinuntahan po ng ating mga minamahal na manggagawa. Binalikan nila ng hapon, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, pinanalangin nila, mga minamahal. At doon po naramdaman, hindi ko po maunawaan. Tumutulo po ang kanilang luha, maging ako, mga minamahal, yung pala sa kanilang panalangin, sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor, Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya doon sa sinabi nila, mga minamahal. Hindi dapat iuwi yung aking anak, mga minamahal. Ngunit ako'y hinipo ng malapay noon sa kanilang patuto, mga minamahal. At inuwi ko po yung aking anak. Unang himala, mga minamahal, yung aking anak na nilabas ko po, mga minamahal. Para nagdahilan lang po yung kanyang sugat, mga minamahal, sa kanyang noo. Umilumpo kaagad, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nagpatuloy po kami, mga minamahal, marami ang pag-uusig, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung dumalo po ako, mga minamahal, sapagkat mayroon ako nararamdamang biyaya ng Diyos na kagalakan na hindi ko masayod, mga minamahal. Biyaya ng ating malapay, kaya nagpatuloy po ako, mga minamahal. At yung po nung tumanggap, nagpabautismo po ako sa banal na pangalan na malapay noon. Yung aking karamdaman na yan, nadagdagan pa, mga minamahal, ang karamdaman na nakuha ko na po dito sa San Carlos. Nagbabawas po ako ng dugo, mga minamahal, dahil sa mga mabibigat na palay, kaban-gaban. Aking binubuhat, mga minamahal, sapagkat naubos na po yung returns fee ko po, mga minamahal, at kailangan kong suluhin, mga minamahal, sapagkat kulang pa po, yung po, mga minamahal, nadagdag na aking karamdaman. Hindi po mapagaling, punta pa ako dyan sa Nazaret, dyan sa Dagupan, kaso yung binigyan nilang gamot, wala din po, mga tuloy-tuloy po, mga minamahal, na nagbabawas ako ng dugo. Punta nung ako'y tumanggap, nagbabautismo sa banal na pangalan ng Mahalapay noon, yung aking karamdaman na 17 years ko po na dinadala, mga minamahal, naramdaman ko po, mga minamahal, ako po'y guminhawa, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 1995, mga minamahal, kung di ako nagkakamali, birthday ko po, February, mga minamahal, birthday ko po, nakakilala ako sa Malapay noon. At doon po, mga minamahal, nagkaroon ako ng kagalakan, nagpatutuo ako na nagpatutuo, mga minamahal, nagagalak. Hindi lamang, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, tayo mga tao espesyal niyang nilikha, mga minamahal. Naranasan ko po maging ang mga hayop ay pinapagaling, binubuhay na malapay noon. Alam niyo po, nagkaroon po ng sinudyong po yung mga manok doon sa amin, mga minamahal. Nadamay po yung manok ng aking magulang, mga minamahal. Dahil nga po may nais ko po mag-alay ng pag-aayuno yung panahon na yun para sa ating yung banal na hapunan, mga minamahal. Alam niyo po yung manok, mga minamahal, patayin na po ito, mga minamahal. Nasudyom ng umaga, nilagay ko sa tiklis, mga minamahal. Hapon, tinignan ko, mga minamahal, patay talaga yung manok. Kung yung ginilita na manok, mga minamahal, ganun po ang itsura ng kanyang mata, mga minamahal. Nagtataka ako, mga minamahal. Umaga na sudyom, hapon, mainit pa rin yung katawan, mga minamahal. Sabi ko, huwag niyong itatapon, bubuhayin na mahal pa nun yung manok na yan. Kinabukasan pa, mga minamahal, mag-aalay ako ng pag-aayuno. Tinignan ko yung manok na patay, mga minamahal. Patay po siya mo. Nagtataka ako, bakit mainit ang kanyang katawan? Ang sabi ko, huwag niyong itatapon. Bubuhayin ang mahal pa nun yung manok na yan, kako, mga minamahal. Nung nag-alay ako ng pag-aayuno, mga minandamang-dama ko ang presensya ng malapay. Nakikita ko sa aking pag-aayuno yung manok na sa kulungan kumakain, mga minamahal. Pag-uwi ko ng bahay, mga minamahal, yung manok na sa kulungan, binuhay ng malapay noon. Praise the Hayop Lord. yan, mga Hallelujah. minamahal. Yung dalawang baboy ko din po, mga minamahal, nagkaroon ng intense na siding piste dyan sa amin, mga minamahal. Yung tiyahin ko, yung baboy niya, napakalaki, mga minamahal. Mahal na mahal nila sapagkat maganda magbigay ng anak, mga minamahal. Sa ka pumunta doon, mga minamahal, natutuwa po yung mga bumibili ng mga baboy, mga minamahal. Ang lalaki, 500, mga minamahal. Kaya ibininta na lang po nila sa halagang 500, pati yung sa harapan namin doon sa akin tiyahin, mga minamahal.
First time ko mag-alaga ng baboy, lilitsunin na po yung dalawa kong baboy, mga minamahal, nakahiga po, mga minamahal. Violet na po, mga minamahal, yung kanyang itsura, mga minamahal. Tingnan niyo po kung gaano kabuti ang mahal na hayop kanyang pinubuhay, hayop kanyang pinapagaling. Katapos kong magpuri, puntahan ko po na madaling araw yung aking baboy. Sa pangalan ni Jesus, gumaling ka. Ilang araw po, mga minamahal. Lahat ng mga baboy doon hinila na mga minamahal. Yung aking baboy, wala nakadapa na po. Bukas na po yung kulungan. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ko isang araw, 2 araw, 3 araw, at po magpuri na umaga, pupuntahan ko, mga minamahal, sa aking kulungan yung aking baboy, yung mga minamahal. Pinagtatawanan nila ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang sumalubong sa akin na madaling araw, 2 baboy na nagwawala, gutom na gutom, binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya Amen. po, mga minamahal, upang tumatag, nagpapakita ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isa pa, mga minamahal, yung anak ko yung si Leah. Nawalay ang aking mahal sa buhay, mga minamahal. Beloved sapagkat adults choir, please prepare. itong aking kinuha po nila, mga minamahal, sa akin, mga minamahal, sapagkat walang-wala na po ako. Ang sabi ng aking biyanan, kanilang aking mga hipag at bayaw, mga minamahal. Kaya walang mangyayari. Anong ginagawa ni Saldi dyan? Dalo ng dalo, hindi magtrabaho. Paano yung kinabukasan nyo? Kinuha po sa akin si Leah. Ilang taon, mga minamahal, na iisak po naglilingkod. Alam niyo po, tumawag lamang sila nung mamamatay na si Leah. Yung aking lula, ang aking biyanan na babae, mga minamahal, mapagmahal yan sa kanyang apo. Lahat ginagawa niya, mga minamahal, kaya dinala niya sa PCSO, mga minamahal. Doon sa kanyang mga sa buhay na may mga pira, mga minamahal. Hindi mapagaling ng doktor, mga minamahal. Hindi mapagaling ng alburadyo, mamamatay na yon si Leah. Nag-aalay ako ng pag-aayuno, umiiyak yung aking kapatid. Pumunta po dito, ang sabi niya, gusto mo pang mapakitang buhay ang iyong anak. Puntahan mo sa Nueva Ecija, sabi niya, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, anong magagawa ko kung ako'y pupunta doon? Kung ako'y patuloy na mag-aalay ng pag-aayuno, aabutin siya na mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon. Bubuhayin niya si Leah, ako, mga minamahal. Nagpaalam ako, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher. Sabi niya, pumunta ka. Pumunta din po ako, mga minamahal, yung Biyernes na yon, mga minamahal. Pagdating ko po doon, mga minamahal, patuloy po yung pag-ayuno ko dahil yun ang sinabi ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. At pagdating ko po doon, mga minamahal, nakahimlay na lang po si Leah. Mamamatay na talaga, mga minamahal. Nagpuri, nanalangin, dumalo, mga minamahal, sa kabanatuan, dinala ko yung aking anak, mga minamahal. At tapos ng gawain, Sabado, inilihans po nila, mga minamahal. At wala pong nangyari, mga minamahal. Umuwi ako dito, mga minamahal, sapagkat yung binitawan kong pananampalataya ko, mga minamahal. Anong magagawa ko kung pupunta ako doon? Ngunit kung patuloy ako mag-aayuno, aabutin siya na mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal at pagagalingin si Leah. Umuwi ako dito, mga minamahal. Sabado, umuwi ako. Iniwanan ko yung aking anak, nakahimlay doon, mga minamahal. Ang sabi ko sa aking pananampalataya, pagkatapos ng gawain ng linggo, mga minamahal, pagagalingin siya ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, tuloy-tuloy po yung pag-aayuno ko. Sa kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat po pinag-aayuno sa kabagan lamang, talaga po, puro sa absolute po yung pag-aayuno ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nariyan na pa ako nakaluhod, mga minamahal. Damang-dama ko ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, pagkatapos ng gawain, mga minamahal, doon po sa kapitbahay namin natanggap ko yung message, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, pagagalingin ng mahal na Panginoon, si Leah, ako, mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi ng message, mga minamahal, yung anak mo, magaling na, parang nagdahilan lang, sabi doon sa message, mga minamahal.
pinagaling na malapay yung aking anak. Mga Praise the Lord, minamahal, amen. ganyan po, mga minamahal, iglap lamang mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, ang sabi ng message, yung anak mo parang nagdahilan lang, naroon na sa lupa, naglalaro. Ganyan po, magbitaw ka lamang ng pananampalataya. Maraming binuhay ng patay na mahalapay noon. Kaya dakila, himala, mga minangut, kulang tayo ng oras, mga minamahal. Sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Distada Almeida, kaya nagtatamasa tayo ng katugunan ng mga panalangin, mga minamahal. Kaya ang lahat sa ating minamahal, ating beloved assistant Pastor Lina si Almeida, sa lahat ng minamahal ng manggagawa. Kalakit na rin po yung panalangin niyo, mga minamahal. Kaya dito na lang po, mga minamahal. Marami pong himala. Kulang tayo sa oras, kaya ang lahat ng papuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Sally de Guzman. At tunay mga minamahal na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Yung patay, mga minamahal, ay muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang ibang makakagawa nun, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating mga beloved adult choir, tayong lahat mga minamahal ay tumayo at ating silang sasamahan, mga minamahal. Tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Amen. I want to tell you, love lifted me. Love lifted me. When there's nothing could hurt, love lifted me. I was sinking deep in a sin, far from the peaceful shore. Buried deeply, stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters, now safe am I. I wanna tell you, love lifted me. Love lifted me. When there's nothing could hurt, love lifted me. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let's all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved adults choir. Tunay mga minamahal na talagang napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Kung ating nanamnamin yung mga liriko ng awitin na yung mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa ating buhay, sa kabila na tayo ay paulit-ulit na lumilihis, paulit-ulit na nagkakasala, ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay patuloy Kanyang minamahal. Ang inaantay lamang ng ating dakilang Diyos ay ang buksan ang ating mga puso. Amen.
Yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Doble ang paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalalang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanyang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, mga beloved kapatiran. Ako po bumabati po ng isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po na pagkakataon upang siya po ay pasalamatan sa lahat ng mga kabutihan sa aking buhay. Ganon din po. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. 2001 po at mga 2001 po isa pong kapatiran talaga po ang wala din pong sawang magbahagi po sa akin ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Andyan din po na ito'y aking binabaliwala lamang hanggang sa nadako po ang aking nadako po kami dito sa dako ng San Carlos. 2014 po ang aking beloved nanay, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes. Andiyan po na kung saan hospital na po kami nagpunta. At andyan po na komplikasyon na po ang kanyang karamdaman. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po andyan na naman po na isang kapatiran na naman po ang nagbahagi na naman po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ang aking beloved nanay talaga pong nangihina na hindi na kumakain, umiinom. Andyan, inaalalayan na lang po sa kanyang pagbangon. Andyan po talaga po itong isang kapatiran na ito, andyan po talagang walang sawang magbahagi po sa amin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking beloved nanay, ang aking beloved tatay po, pinasundo po ang ating beloved kapatid na ito. Andyan po, nakita niya po talaga ang kalagayan ng aking beloved nanay, talaga pong hinang-hina na po siya. Subalit, andyan po na sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, andyan po nilehan ang aking beloved nanay, ang aking beloved nanay na nangihina. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako po'y Hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po na nung nalihans po ang aking beloved nanay, andyan po talaga siya naghanap ng pagkain, uminom na po. Andyan po at ako'y nagpapasalamat. Ang sabi niya po na pag nakarecover siya, hanapin, sasama po kami sa kapatid na ito. At andyan po talaga na araw po na Wednesday nang kami po ay nagpunta dito. Kukunti po ang tao nang matapos po ang banal na gawain. Ang aking beloved nanay na nagdesisyon po na magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po totally na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Amen. Andiyan po, nang kami po'y umuwi, talaga po nga, ang lakas-lakas niya na po at bumalik na po ang kanyang sigla. At andyan po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved daughter na nanganak din po ng normal at ligtas. Kaya ito po'y aking pinasasalamatan. At nagpapasalamat din po ako sa aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Andyan po kung saan ang espesyalistang doktor din po ang aking pinupuntahan. Talaga pong nauubos ang aking pera dyan po sa pagpapagamot lang po sa aking karamdaman. Subalit nung ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdaman andyan din po, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Kaya Lord. ako po'y Amen. nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng kagalingan ng aking mga karamdaman.
andyan po sa kalakasan, sa kalusugan, sa dakilang pag-ibig ng ating mahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na patuloy niya po kaming pinag-iingatan na tayong lahat. Kaya andyan po na nagpapasalamat din po ako sa aking karamdaman dati-rati din po na ako'y may karamdaman na pananakit ng tiyan. Andyan din po, espesyalista din po ang aking pinupuntahan. Subalit, matataas na miligram na po ang binibigay niya sa aking mga gamot po. Andyan po talagang hindi na ako nakakatulog po sa buong magdamag. At andyan po na in-advise niya nga po ako itong doktor na ito, ako daw ay magpa-ultrasound. Subalit ito po ay hindi ko po ginawa dahil sa aking nervyos at ayaw ko na pong malaman kung ano pong aking mga sakit. Subalit andyan po ako po ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoong Hesus, nagsumamong muli sa Kanya. Andyan din po, unti-unting inalis niya po ang aking pananakit ng tiyan. Kaya ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po sa lahat-lahat ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa lahat sa espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga minamahal na talagang totoo talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran dahil sabi sa kanyang salita na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Yan ang mga pruweba at ebidensya ng ating dakilang Diyos na kahit na anong karamdaman mga minamahal ay kayang-kayang pagalingin yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang nais lamang ng ating dakilang Diyos ay tayo ay magpatuloy at tayo ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Rodolfo de la Cruz at sundan po siya ng ating beloved sister Jelly Ferrer. Children's choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila, pasasalamat na ako lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Pinapabot ko pong dobleng pagalang sa ating mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida at ating inaalala at ginintuan aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at ako po ay bumabati rin sa family Almeida Children. Ganon din sa ating kapiling ngayon na elders, ganon din sa lahat ng mga magagawa at ganon din sa pastoral workers at ganon din sa ating pinangangasiwa ng ating olden preacher, ganon din sa nag-iisang mahal na nila sa buhay, ating divine. Magandang tanghali po sa inyong lahat mga kapatiran, baguhan man o datian. Welcome kayo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung mga minamahal, ako'y labis nagpupuri, nagpapasalamat dahil nabigyan po na naman ako ng pagkakataon na purihin, pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam mo yung mga minamahal, nung hindi pa ako nasib dito sa Jesus Miracle Crusade, alam mo yung mga minamahal, talagang grabe ang pinagdaanan ko nung araw dahil talamak ako ng bisyo nung araw, mga sigarilyo, alak, babae, lahat ang mga bisyo nung araw. Kaya ako'y labis nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus dahil mayroon tayong isang kapatid na nag-share ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung araw, mga minamahal, ay nakaratay na ako sa kwantinigaan nung araw. Dahil inaantay ko na lang yung paglagot ng hininga ko mga minamahal dahil balat buto na ako mga minamahal. Di ako makatulog.
hindi ako makakain. Kaya labis kong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil sa tulong at habag niya, narito ko ngayon sa harapan niyo na ipahayag ko yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo yung mga minamahal, naalala ko pa, sasariwain ko pa na talagang pinagdaanan ko, grabe talaga. Talagang inaantay ko na lang yung paglagot ng hininga ko mga minamahal dahil ang sakit ko sa puso mga minamahal, hindi biro-biro yan dahil alam mo yun, parang makina yan dahil pag tumigil yan, wala na, katapusan mo na. Kaya sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung karamdaman ko sa puso, mga minamahal, dahil ako'y labis-labis nagpumuri, nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Napakabuti talaga ating mga Panginoon. Amen, Lord. Dahil ako po ay narito sa iyong harapan na di ko sakalain na makababalik na ako dito sa banal na gawain ng mahal na Panginoon Jesus. Sa tulong at abag niya, pinag-ingatan ako dahil alam mo yung mga minamahal, ako'y labis nagpapasalamat. Walang hanggang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil yung sakit ko sa puso ay pinagaling na ating pinakamamahal Amen, na praise the Panginoon Lord. Diyos. Alam mo yung mga minamahal, labis akong nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay dahil nandito ko ngayon na alam mo yung kuminsan kaburian lang sa Panginoon, kuminsan na medyo yung pagsasalita ko mga minamahal dahil sa itong stroke ko mga minamahal. Kasi yung, alam mo yung mga minamahal, yung iba sa amin sa Barangay Tibag na ganito rin ang stroke ko mga minamahal, ay talagang nakaratay na sila halos 3 taon, 2 taon. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus at tulungan abag niya sa akin na narito ako ngayon dahil 2 taon na ako talagang nakaratay sa higaan. Hindi ako makagalaw talaga. Kumain ako, sinusubuhan ako ng mga anak ko dahil halos hindi ako makaupo, mga minamahal. Kaya labis kong nagpapasalamat sa ating totoong Diyos na buhay. Di ako pinabayaan, di ako iniwan. Talaga, napakabait talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa Amen. Jesus Praise the Lord. Miracle Hallelujah. Crusade International Ministry. Narito ko ngayon mga kapatid. Talagang napakabuti talagang Panginoon. At binigyan ako ng pangalawang buhay ko na ito dahil ito, ang stroke talagang grabe talaga. Kaya labis-labis ako nagpapasalamat dahil ako pinalakad ng unti-unti, pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo yung mga Amen. minamahal, ako'y labis nagpapasalamat dahil alam niyo, kung talagang di ka tinawag talaga. Ako mga minamahal, wala akong kasama na dumatalo dito sa banal na gawain dahil yung mga anak ko, mga minamahal, ay talagang napakatigas ng puso at isipan nila dahil yung sinasabi sa akin, kung kailan ka tumanda, ay lumipat ka sa reliyon, sabi sa akin. Alam mo yung mga anak ko, nabuksan ng puso at isipan ko na natagpuan ko ang buong katotohanan na aking pinaglilingkuran ay totoong Diyos na buhay. Amen. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil magmula nung ako'y nasib dito sa Jesus Miracle Crusade, malaki ang pinagbago ng aking buhay, mga minamahal. Kaya ako ay nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay dahil dito ako ngayon na nagpapasalamat na kabutihan niya, ipinapayag ko. Kaya alam mo yung mga minamahal, kayo mga
kung huwag kayong mahiya dahil nandito ako ngayon na halos hindi alam niyo na, kung kayo ay, huwag kayong mahiya na magpatotoo dito sa banal na gawain dahil, alam mo yun, napakabuti mahal na Panginoon Jesus. Dahil kung di kayo ibabahagi yung buhay na pagtotoo, ay alam niyo na, siyempre parang ikinakaya yung ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya, labis-labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan. Pasalamat na uko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Thank you, Jesus. God bless po sa ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz. Talagang tunay mga minamahal ng ating pinaglilingkurang Diyos ay buhay at makapangyarihan ang ating beloved kapatid na talagang nakaratay na mga minamahal na talagang inaalalayan. Ating nakita kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos at nakapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na tunay na ang Diyos sa gawaing ito ay totoo mga minamahal, nagpapagaling at nagpapala. Amen. Ating bigyan ng malakas na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at bago po tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved children's choir, tayo pong lahat ay tumayo at ating samahan sila sa kanilang alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let's us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah.
my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me his own. He'll never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me his own. He'll never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I go. And hears me when I go. And hears me when I call. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Tatong beloved children's choir. Praise the Lord.
At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang, amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang tanghali sa ating pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved and honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, godchildren, and law to the whole beloved Almeda family. Sa ating pong mga beloved elder, ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen. Sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanilang pong beloved daughter, sa ating pong beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Jelly Perer, atin na pong ipinagkakaloob sa ating pong beloved kapatid ang buong pagkakataon. At maghanda po, mga minamahal, ating pong beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Nagpapabutin Lord. po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang hapon na po sa ating pong Praise the lahat. Lord. Hallelujah. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagkakataon po na ipinaggalaw po sa inyo pong abang lingkod upang masariwa pong muli ang mga kamanghamanghang gawa po niya sa aming pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po maalala ko lamang po mga minamahal nitong nakaraang linggo lamang po mga minamahal. Ang Maynila nga po ay nagkaroon nga po ng lindol po dyan mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pag-iingat niya ay nasa sa amin. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan Amen. sa ating Praise pong the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po masiriwa ko nga rin po ang aking pong patotoo po mga minamahal nung ako po ay nagkaroon po ng karamdaman po mga minamahal na ear infection po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal nung ako po yung nagkaroon ng karamdaman po na yun mga minamahal. Tunay nga po na hindi po ako makatulog sa gabi po mga minamahal dahil po sa sobrang sakit po mga minamahal. At dahil nga po dahil sa sakit po na yan mga minamahal, ilang araw rin po yun mga minamahal na hindi po ako nakakatulog. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay dahil lamang po sa panalangin po mga minamahal, dahil lamang po sa pakikinig ng mga papuring awit at dahil nga rin po sa paghingi ng kapatawaran sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, naririyan nga po na ako po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahalang hindi po nagawan ng paraan ng mga gamot po mga minamahal, naririyan nga po na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pag-iingat po sa inyo pong abang lingkod po mga minamahal. Dahil nga po, ang amin pong pag-uwi nga po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay naglalakad po mga minamahal. At minsan po ay naabot na po ko ng alas 9 hanggang alas 10 po mga minamahal na naglalakad sa kamay nilaan po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, naririyan po ang kanya pong pag-iingat sa inyo pong abang likod. Kaya tunay na Amen. Praise the ipinagpapasalamat ko po yan. Dahil nga po nakakarinig nga po ako ng mga kwento nga po mga minamahal ng mga akin po mga kaibigan po mga minamahal na na-hold up po mga minamahal, naririyan nga po na sa kung saan din po ako dumadaan. Ngunit ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Pinoy Jesus ay nasa akin. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Pinoy Jesus dahil nga po sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal, naririyan nga po na yung mga pagpapala nga po mga minamahal na hindi na rin po namin ipinapanalangin, naririyan po na ipinagkakamalan
ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po kahit po ang inyo pong abang lingkod ay hindi po karapat-dapat ay minamarapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na magamit po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng mga pagpupuri at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved Sister Jelly Perer at sa pinagpalad buhay na patutong yan. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tayo po ay laging pinag-iingatan. Amen. Kung tayo man ay magkaroon ng karamdaman, amen, hindi ibig sabihin naglilingkod tayo sa ating pong Diyos na buhay at tayo na po, mga minamahal, ay hindi na po dadapuan ng karamdaman. Amen. Hindi po pa tayo exempted dyan, mga minamahal. Amen. Ang kaibahan lamang po, mga minamahal, magkaroon man tayo ng karamdaman dahil sa panahon, dala ng init ng panahon, minsan mainit, minsan malamig, mga minamahal, paiba-iba, mga minamahal, amen, naaapektuhan yung ating katawan, mga minamahal, amen. Subalit sabi nga po, mag-ingat din naman tayo, mga minamahal, amen. Ingatan po natin ang ating katawan, amen. Minsan, aksidente, mga minamahal, talagang tinatablan pa rin tayo, mga minamahal. Subalit sabi nga po, sumampalataya tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Tayo po ay laging tinuturuan, mga minamahal. Amen? Sumandig sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi sa karunungan ng tao. Amen? Hindi po tayo umaasa sa gamot, mga minamahal. Amen? Hindi naman pinagbabawal, mga minamahal, ang magpadoktor. Subalit, laging ibinibilin sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, magtiwala lagi sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At habang naghahanda po, mga minamahal, ating pong mga beloved youth and singers choir, praise the Lord, tayo po muna tumayo. Atin po munang awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, oh, He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky were the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo lamang po, mga minamahal, ay manatiling nakatayo. Tayo po'y makiisa, mga minamahal. Amen. Ating pong samahan, ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan, now reach beloved youth and singles choir. Praise the Lord.
worship you for me. All the things you've done for me, and no one can worship you for me. Worship, all of my worship.
God bless po. Beloved choir. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahalang Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Paalala lamang po mga minamahal. Amen. Huwag po masaktan mga minamahal. Kailangan natin ng magkaisa po tayo mga minamahal. Amen. Tayo po mga minamahal ay talagang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Kapag hindi po tayo nakiisa mga minamahal. Amen. Hindi tayo pumapalakpak, hindi tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Napakahirap mga minamahal. Damhin ang presensya po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kailangan tayong magkaisa, mga minamahal. Amen. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na matotoo. At kung nakanda po ang ating pong beloved Brother Diego Juan, praise the Lord. Atin na po nga ipinagkakalab ang buong pagkakatawan sa ating pong beloved Brother Diego Juan, praise the Lord, amen. At sundan po ng ating beloved Sister Aisa Corpus, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paghahati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen, praise the Lord. Doble pag-alang po sa ating mga pastor, Wildy Estrada Almeida, ganoon din po sa ating assistant pastoral, Linasel Almeida. At di natin malilito ang kanilang turo at aral. Ganoon din po sa lahat ng manggagawa, or the preachers, lahat. Magandang tanghali po na po sa inyo lahat. Praise the Lord. Alam na po, madalang na po akong magpapatutuo sa inyo. Kaya ako, hindi na talaga pwedeng tumanggi. Ito yung talagang nais kong sabihin po sa inyo na ako'y nagkaroon po ng aksidente noon dahil sa nagkaroon ko po ng hindi ko nalalaman na karamdaman ko. Nagkaroon ako po ng urinary tract infection po. Sa ganung kaparaanan po, hindi ko na namamalayan na nagkakaroon ako ng infection sa ihi at dinamay na po yung mga organs ko. Nagkaroon po ako ng prostate at bukol sa kidney po. Ngayon po, sa ganung kaparaanan po, pina-check up ko po sa rural health urban, sa clinic, sa munisipyo dyan. Sabi nila, mayroon ka ng infection, sabi niya sa akin, ng doktor. Nagulat po ako dahil nakakayanan ko pa naman yung pag-ihi ko, pero abnormal na po, may kasama na pong dugo. Nung talagang matrigger na talaga, nagkaroon po ako ng aksidente nung sinundo po ko yung anak. Nakabangga po ako ng tricycle dyan sa Rojas Boulevard. Kasi yung paningin ko, na-black out na yung paningin ko. Kaya ako nagkaroon ng aksidente. Dahil nung tumingin ako, dahil one way yung daan, tumingin po ako sa kanan, wala po akong makitang masasalubong ko. Tumingin ako sa kaliwa, mayroon. Kaya hinantay kong makalabas yung kaliwa. One way po yun, nakala ko na wala akong mababangga dahil sa kanang manggaling yung mababangga ko. Pagkalabas ng hinahantay kong sasakyan, pag-andar ko, talagang sentro po yung tricycle na binangga ko. Ganon, doon ko na nalaman na nakakaroon ako na ng infection na pati mata ko na yung nagkakaroon na ng parang niwi-wielding na. At sa aking pagsisisi, mahal na Panginoon, sana ako nagkulang, mahal na Panginoon, paratingin mo ako na makarating sa aming tahanan. Dahil na-blackout na talaga. Naanusan ko mo iya akasabit abong. Pagdating ko sa may pirta, sa looban,
Doon ako bumagsak ng hinanako dahil para nang kinukurinti ng mata ko. Nakita na ako ng pamangkin ko, dinala ko na sa ospital, sa PGH. Ang sabi nila, anong nangyari sa iyo? Eh nung nagkaroon ako ng malay, ng konti, dahil inigagana nila ako sa stretcher. Nung makita ko yung mga staff, mga nurse, yung mga kasama nila, dala-dala nila po yung plansa, dalawa na po. Eh, tatama na po nila sa aking dibdib. Eh, hallelujah, wag mo na. Ayaw ko talaga, kukurinting ka na. Eh, in-explain ko lahat ang nangyari sa akin. Pinakita ko po yung resita ng doktor. Ang binigay nila, Dolphinal, na pain reliever, 800 milligrams, 8 piraso. Nakain ko po yung pang pain reliever na 4. Eh, masama pala sa kidney yung pain reliever. Nung tinanong ako sa doktor, nung dinala na ako sa doktor, dahil bagsak na talaga, pagdating ko doon, yung doktor naman na nag-imbestiga sa akin, sabi niya, ano ang mga kinain mong gamot? Sabi ko, ito po yung resita. Hindi na ako makapagsalita. Binigay na yung receipt. Yung resita nakalagay doong 800 milligrams na Dolphinal. Yan lang po, sabi ko. Ngayon, kinake up nila yung ihi ko, lahat, hanggang sa hindi ka na pwedeng lumabas. I-admit ka na namin. Pagka nung na-admit na ako, after 4 days, lumabas po yung result. Yan na po. Grabe na po yung resulta. Sabi ng doktor sa akin, may stage 2 ka na ng prostate cancer. Yan ang sinabi sa akin. At mataas pa ang creatinine mo. Yan ang sinabi sa akin. At yung kidney mo na right, malaki ang bukol. 2.7 by 2.9 cm po. Malaki na po, parang kutsarita na po yung bukol. Kaya, mahal na Panginoon, bigyan mo pa ako ng sapat na bago dumating ka, mahal na Panginoon, naway dugtungan mo po ang aking buhay, mahal na Panginoon. Nangusap ako talaga. Nagpatawag ko sa pastoral house. Ayun po, inilihans po nila ako. Nung magaling-galing na ako, within 4 days, tinanong ko po yung ginagamot nila sa akin. Ayaw sabihin po dahil nabalatan na po yung gamot. Eh, hindi nila ako pinapatulog. Hindi ko na alam yung ginagamot nila sa akin, pang-cancer. Ang dami, mga 7 tabletas. Pero kung alam ko na cancer, talagang lumabas na po ako nung yung binibigay sa akin. Kaya pala binabalatan nila, sinusubo nila sa aking bunganga, pinapanganga na lang ako. Kaya, wala Panginoon. Ang hinihiling ko po yung makatulog ako. Sabi ko sa aking beloved, love, mama, ipawaywakla, agkula nayarian dyan. Ni dumating ang bagyo dahil pagkasagsagan ng bagyo yun, hindi ako nakatulog. Gusto ko mahiga sa malamig na tiles kasi mainit yung binigay nilang sa aking gamot. Mainit talaga ang gamot ng kanser. Hindi mo talaga makayanan. Talagang malalagas yung buhok mo. Kaya, mahal na Panginoon, huli nag-usap ako, patawarin naman sa pagkukulang ko. Kaya ito, dinadala ko po itong sakit na ito. Kaya maaari, sinabi na sa akin ng doktor, payo niya, huwag kang magpuyat dahil pagka nagpuyat ka, kukulo yung dugo mo, sabi niya sa akin, magkakaroon ka ng Parkinson's disease, yung manginginig ka ganyan. Totoo po yun. Dahil ganoon din ang nangyari sa aking kuya. Kidney rin po ang kanyang sakit, parehas kami, chronic kidney disease. Talagang mahina yata yung kidney namin. Kaya, ayun,
Nung malaman ko na nasa bahay na ako, ang sabi ko, dahil hindi ko alam sa hospital na yung pinapakay sa akin ay pang-cancer. Sabi ko, ibigay mo nga sa akin yung cellphone dahil itong resita ito, aalamin natin. Sabi ko, yan, ni-research ko po yun. Lahat ng nililagay nilang resita, pang-cancer po. Antibiotic at pang-cancer. Kaya, mahal na Panginoon, hindi ko na alam pala itong ginagawa ko na kinakain pala sa akin. Pang-cancer na pala. E de, binili ng aking asawa, hindi ko na kinain, tinapon ko yung sayang, yung 10,000 pesos niya na pambili ng gamot, pinambili ng gamot. Sabi, hindi ko nakakainin yan, sabi ko. Ang ginawa ko, yung in-order ko sa aking kapatid na herbal, yung basta herbal lips, dahil nabasa ko naman sa Biblia na lahat ng mga herbal dish dito, hindi naman masama. Ininom ko po yun. Alas 9 ng gabi, pinalaga ko. Nakatulog ako, bigla hindi ko alam. Alas 3 ng palbagon. Ayun, malakas na ako, malakas. Purihin naman lang Panginoon. Parang wala na akong karamdaman. Parang wala na akong sakit. Kaya, malaki talagang pagsisisi itong nangyari sa akin. Kaya, ang taning ng sa akin ng doktor, ingatan mo dahil pag tumaas yung creatinine mo, sandali ka na lang. Nag-double option ako. Pumunta ako kay Dr. Palisok ulit. Pina-ultrasound ko. Ganon pa rin ang resulta. Ang sabi ng doktor sa akin, Mr. Rodrigo Juan, hindi na kita bibigyan ng kahit anong klasing gamot, sabi niya. Hindi natin yan gagalawin, sabi niya. Dahil itong ultrasound mo, ang dilim-dilim pa itong ultrasound mo, sabi niya. Kasi makapal pa yung kidney mo. Praise the Lord, sabi ko. Thank you, Lord Jesus. Pinaliwanag sa akin to. Tama itong doktor nagsabi sa akin. Pero hindi niya ako binigyan talaga kahit isang gamot. Pero nalulumo ako dahil bakit ganon? Huwag na nating galawin yan. Dahil pag ginalaw natin yan, hindi natin alam. Pero well na. Kaya lumabas ako sa clinic ni Dr. Palisok. Nanginginig na ako dahil yung oras na alanganin na sa tanghalian. Kaya mahal na Panginoon, maraming salamat. Dinugtungan mo ulit ang aking buhay. Ay nung kasagsagan pa ng COVID, ang mga BHW, yung mga kuha namin sa barangay, mga counselor, pinuntahan ako nila sa bahay. Lagi ako ng tago. Maaga akong naghahatid sa aking beloved dahil maagang sila. Hindi nila kami na kikita. Hanggang sa matsimpuan nila ako. Sabi sa aking kagawad namin, Rivera, Brad, ikaw na lang ang natitirang senior dito sa Rizal Avenue. Baka ikaw tamaan, magkalat ka pa ng sakit na COVID dito. Talaga hindi na ako nilubayan. Dahil tago na akong tago. Ang ginawa ko, dahil napakinggan ko yung sinabi ni Beloved Pogs na hindi pa naman yung vaccination na isang mark of the beast. Naalala ko sa isipan ko. Kaya ako'y nagpursige na magpunta dahil hindi nila ako nilulubayan. Inaalalayan pa na talaga ako. Kasama ko sila. Hallelujah. Naghanap po ako ng ebidensya. Dinala ko yung 2 ultrasound at yung resita. Pagdating ko doon, doktor na ang kausap ko. Tingnan ng kagad yung BP. Mataas yung BP ko. Yung mga matataas ng BP, sinegregate. Praise the Lord. Hindi na ako talaga mapagsukunahan. Sabi ko, sana hindi na bababa. Ganito na lang dahil nasa hypertension ako.
Sa katagalan namin nag-uusap yung doktor dahil nire-review niya lahat, dahil ibinabar ko ng sarili, yung mga pinapirma sa akin, chinik ko lang, cancer na, doon na lang, talagang sinira ko na yung sarili ko, totoo naman yung nilagay ko doon. Ngayon, ayaw kong talagang tanggapin, I reject talaga yung vaccination. Kaso nung bumaba yung BP ko, nakaabang na sila sa akin. Tatayo na ako. Sige, Pasko na yan, wala yan to, sabi niya. Bale, binawal-wala yung pinakita kong resita. Hallelujah, sabi ko. Wala na akong magawa. Kinausap ko si Kuya Noel. Paano ito, sabi ko? Gusto kong makapunta na langit. Ganito nangyari sa akin. Sabi ko, wala na tayong magawa dyan. Kaya, nanatili po ako. Nagbasa ng Biblia. Nagbasa. Isa lang verses pangawakan ko, ang mananatili ka. Hanggang wakas maliligtas ka. Yun lamang mahal na Panginoon. Kaya, ang pagkasabi ni Kuya sa akin, parang hindi ko na talaga makayanan dahil langit ang pinupuntirya natin. Kaya ko na talaga. Pero nang basa ako na sa Biblia, mahal na Panginoon, nagkamali ako, sana ako, hindi ko naman ito ginusto. Kaya, yung binasa kong yun, nagmuni-muni ko, nagbasa-basa hanggang sa mawala sa akin yung duda sa akin. Nadagdagan pa ni Kuya, after 3 months, baka mayroong nang mangyari. Sabi ng doktor naman, taning na sa akin yun, baka hindi ko nabuti yung 3 years. Kaya, kinakikausap pa sa mahal na Panginoon na sana'y makapaglingkod pa ako, mapalaki ko ang aking anak. Kaya puri na mahal na Panginoon. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Diego Juan at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Sa oras ng kagibitan, mga minamahal, amen, wala po tayong ibang lalapitan kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Meron tayong mga cancer, meron tayong mga karamdaman, mga minamahal, amen. Kailangan po natin ng mag-fasting, mga minamahal, amen. Maraming benefits, mga minamahal, amen. Maraming benepisyo ang pagpapasting, mga minamahal, amen. Benepisyo sa spiritual at maging sa ating pong physical na pangatawan, mga minamahal, amen. Tayo pinagpala sa maraming pagkain, mga minamahal, amen. Nabalit sabi nga po ng ating pong beloved Minister Weldy James Almeida Jr., mga minamahal, sa preachers meeting, mga minamahal, amen. Hindi ibig sabihin na tayo po ay maraming pagpapala, maraming blessing, lalo na sa pagkain, mga minamahal, ay kakain tayo ng kakain, mga minamahal, amen. Kailangan din po nating mag-fasting, mga minamahal, amen. Kagaya po ng karamdaman na yan, mga minamahal, amen. Kapag kumakain tayo, yung cancer, mga minamahal, cancer cells, pinapakain din po natin sila, mga minamahal, amen. Subalit kung tayo ay nagpa-fasting, mga minamahal, amen, yung cancer cells na yan, mga minamahal, amen, yan po ay unti-unting namamatay, mga minamahal, amen. At kapag lagi tayo nagpa-fasting, mga minamahal, malapit na malapit tayo sa ating dakilang Diyos, amen. Kung malapit tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, walang karamdaman, walang mga cancer, walang halos lahat, mga minamahal, amen. Mga karamdaman, malayo sa atin yan, mga minamahal, sapagkat malapit na malapit tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Ang pagpapasting, pagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen? Atin na pong ipinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong beloved Sister Aisa Corpos, at sundan po ng ating pong beloved Pioneer Squad. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Bumabati rin po ako sa ating pong mga minamahal. Aking pong inaalala ang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po, bumabati rin po ako sa ating pong mga beloved workers ng isang magandang tanghali po sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli po ako mabigyan ng pagkakataon na makapagpatotoo sa kanyang mga kabutihang gawa sa aming buhay. Noong hindi pa po kami nakakakilala dito po sa banal na gawang ito sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami pong mga magkakapatid ay
lagi po kaming sakitan ng mga bata po kami. Lagi po kami sa ospital. At andyan po na kami po'y na-share ng aking pong beloved uncle at sa aming pong pagdalo at patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kami po'y binigyan ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, bagamat kami po ay dumadalo, andyan po na aking mahal na Ama, talamak pa rin po sa kanyang pag-inom. Hindi lang po basta-bastang manginginom mga manamahal dahil po uuwi po yan ng lasing na lasing at sobrang lasing na lasing po talaga. Bagamat lasing na po yan mga minamahal, gigisingin po niya kaming magkakapatid na bibili pa rin po ng alak kahit gabing-gabi na mga minamahal. Andyan po na tuwing hapon, nag-uunahan po kaming magkakapatid na matulog o magdahilan na lamang. Magtatago po kami sa katre, sa silong ng katre dahil sa takot po namin sa aming mahal na Ama. Andyan po na, bagamat ganun po yung kalagayan ng aming mahal na Ama, kami po ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinagdarasal po namin na darating po yung araw na siya po ay mababago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na dumating po yung paalala sa aking mahal na Ama. Ang last po na paalala sa kanya ay yung kanyang sakit sa puso, mga minamahal. Andyan na gusto po siyang i-confine ng doktor, ngunit nagdesisyon po ang aking mahal na Ama na mag-stay in po dito sa pastoral at nag-alay po siya ng 3 days fasting. After 3 days fasting po mga minamahal, siya po'y tuloy ang pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Ma-share ko lang din po mga minamahal, nung last year po, October po nun, ang aking pong mahal na ina, dyan po na isang Sunday worship po nun, inubo po siya ng inubo maghapon hanggang sa hindi po niya nakayanan. Talagang nanghina po yung kanyang katawan. Bumagsak po yung katawan, hindi po siya makahinga, kulang po siya sa oxygen. Nandiyan na mapapansin nyo rin po noon na halos 1 buwan mahigit po na hindi po natin siya nakasama sa pagdalo. Nandiyan naiiwan po siya sa aming bahay. Nandiyan na kami po ay nag-decide na ipacheck up ang aming mahal na ina dyan po sa may diagnostic. At lumabas po ang kanyang result na siya po ay positive sa tuberculosis, mga minamahal. Nandiyan na kami po ay nalumo at nandiyan din po namin bilang isang tao, kinakabahan din po kami at nag-aalala dahil sa aming tahanan, marami po kaming kasamang bata, mga minamahal, at hindi nga po lingid sa atin na ang tuberculosis nga po ay sakit po na nakakahawa. Nandiyan na, kami po ay nagpabaka prayer, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pina-check po namin ng 3 beses na po, mga minamahal ang kanyang plema sa kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tuwing pinapa-check up po namin, pinapa-exam po namin ang kanyang plema, ang lumalabas po resulta ay negative po palagi. Lubos po namin pinapasalamatan niyo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hanggang sa mga oras pong ito, nakikita po namin nag-i-improve po ang kanyang kalakasan, patuloy po siyang pinagkakalooban ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus at Hallelujah. nakakasama na po namin siyang dumalo dahil nung mga oras pong yun, mga minamahal, ultimo tumayo, kumain, magbihis, maglakad, hindi po niya kaya, mga minamahal, pati magsalita, hindi mo po siya makausap. Sobrang pag-alala po namin noon, ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na nakakasama na po namin siya sa pagdalo at patuloy po siyang pinapalakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nag-decide po ulit akong mag-start po ng fasting ko, andyan na pinalik ko pong mag-fasting ng Tuesday, Wednesday. Monday po noon, mga minamahal, nagre-ready na po sana ako ng gamit ko noon, bigla na lang pong nilagnat ang aking mahal na anak. Hindi ko po alam kung paano ko po mag-start noon dahil bigla pong tumaas yung kanyang lagnat. 8:00 ng gabi, mga minamahal, mataas pa rin po yung kanyang lagnat. Ngunit ang ginawa ko po, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung loobin po niya talaga at nag-ready po ako ng mga gamit namin. Nilagay ko na po yung mga gamit namin. Habang nagre-ready po ako ng mga damit namin, mga minamahal, andyan po na pinawisan ng aking mahal na anak. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago rin po niya ng aming buhay. Dahil noon po, mga minamahal, talagang napakagulo ng aming buhay. Hindi ko po masabi na mayroon po kaming peace of mind dahil lagi pong may kaaway ang aking mahal na Ama. Nung hindi pa po siya binago ng ating mahal na Panginoon, andyan na marami po siyang nakakaaway pag nagiinuman po sila. Kami pong magkakapatid, hinihila po namin at niyayakap yung mga nakakaaway po niya dahil may mga dala po silang mga itak at kulang na lang po talaga tagayin na po ang aming mahal na Ama. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa binigay po niyang kapayapaan sa puso't isipan sa mga oras pong ito. Praise the Lord.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pinagkakalaw po niya sa amin dahil nga po ang pagtatapat ay susi po ng pagpapala dahil Amen. noon po Praise nung the Lord. COVID nga po, andyan po na nag-resign po yung aking mahal na asawa sa kanyang trabaho. Hindi ko po alam kung paano po kami mag-uumpisa noon dahil sakto din po noon, kakapanganak ko lang po noon. Ngunit andyan po na lumilipas po yung araw, andyan din po yung patuloy na pagpo-provide ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na aming Praise the Lord. pangangailangan. Hallelujah. Pinag-pray ko din po mga minamahal na matuto pong mag-drive ang aking mahal na asawa, mga minamahal, dahil wala po talagang kalam-alam sa pagdadrive ang aking mahal na asawa. Andyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya na po ay nakakapag-solo na, nakakapag-drive at nakakapagbenta na rin po. Sa Praise kahabagan the lang Lord. po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po sa amin, financially, physically, materially, lalo't higit ang papalang spiritually. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kalbis po sa ating pong beloved Sister Ice, sa korpos at pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay patuloy na nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Isang tiyak na bagay, mga minamahal. Amen. Yung ating mga panalangin. Amen. Laging diringgin niya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sa susunod, mga minamahal, sa linggo po, amen, ating pong church anniversary, mga minamahal, amen. At available na po, mga minamahal, ang ating pong badge, mga minamahal, amen. At ang sticker po, mga minamahal, amen. Ito po ay nagkakahalaga ng 25 pesos, mga minamahal, amen. At ang sticker po ay 50 pesos, mga minamahal, amen. Punta lamang po kayo sa information at meron na po dyan, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patuto ang lahat ng kapurihan na pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, amen. At atin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong mga pinagpalang mga awit, amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears, I sometimes wonder how long until He wipes deep blue eyes. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer, hallelujah. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Kung paanong sa tuwin ay iniingatan pa. Hallelujah. Minsa'y nagahari ang kalungkutan. Minsa'y di siya masumpungan. Sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unti lumilipan upang magdiwang sa liwanag ng buhay. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y parang bang kalayo na, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumang bubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka man naroon, panagubay
iniibig ko at kailanman lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. At isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, agam ako ang Espiritu Banal. Bitsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang bubungkinig at pinako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka man naruroon ako, batid mo bang ika'y iniibig ko at kailan may rin lumalayo sa'yo. Lahat ng gayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Bitsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig. Sabihin ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako, batid mo bang ika'y iniibig ko at kailan may rin lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sabihin ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako, batid mo bang ika'y iniibig ko at kailan may rin lumalayo sa'yo. Lahat ay hiyag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka ba na Panginoon? Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, bago awitin beloved choir, muling awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa tayong tumulong sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hingin natin ang habag ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa mga hindi pa nangangaramdam ng dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, huwag tayo manood lamang mga minamahal. Ating purihin ng sincero ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang ating maramdaman ang kinamatamis at banal na presensya. Hallelujah. Tayo dumalangin mga minamahal. Hallelujah. O mapagpala po namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Melchizedek Almeda, kami po'y humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon. Saan man kami nasumpuan sa aming mga kahinaan, sa aming mga nais na gawahan na hindi kaya, mahal na Panginoon.
Patawad po, mahal na Panginoon. At aming samot na langit, mahal na Panginoon, sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Patuloy mong ipadamag yung matamis na presensya, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos. Ito ang aming samot na langit sa ulat na langit ng beloved Pastor Lulisan Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pala natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless mo, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy na binubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Ito'y walang sapat na halaga. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y walang katumbas na halaga, manamahal. Grabe ang kagalakan ng ating maramdaman. Once ating maramdaman ng dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, sulit manamahal. Talagang ating kalungkutan talagang mawawala manamahal. Once ating maramdaman ng dakilang presensya natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdulahati, pagdadakila, pagsambay, para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang ako nagbibigay po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ganon din sa ating beloved Assistant Pastor, Linas Almeda, at ganon din sa beloved children ng ating beloved Honorable Pastor, ganon din sa ating beloved elders, sa inyong mga namahal na kapatiran, sa ating webcast viewers, sa ating YouTube followers, mga namahal. At isang magandang hapon na po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At mga namahal, tayo po idadako na po manamahal. Sana kung saan ito ay sa pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Amen, praise the Lord. Lahat ng pinagpala ng anak ng Diyos, pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At akin na po binibigyan mong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niyo. Amen, praise the Lord. God bless you, War. God bless you, na mahal na kapatid. Beloved Elder Brother Dio. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi mapipigilan yung kanyang pagkilos sa atin, paghipo sa atin, maminamahal. Yan ay bunga ng mga pagpapagal ng ating dear beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeda. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay. May pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At magandang hapon na po, maminamahal sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran. Kasama natin sa ating lingguhang gawain sa araw na ito, dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. And I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa kalimang butihing mga anak, mga manugang, at sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa lahat ng mga minamahal mga kapatiran, ating webcast viewers, hallelujah sa YouTube at sa Facebook. At ang pinakamataas na papuri pagsamba ay ating pinapaabot at nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bago tayo magpatuloy mga minamahal, available na po yung ating pong logo. Nandiyan po sa information para sa ating Sunday church anniversary. At i-avail na po ninyo yan. Napakamura lamang 25 pesos. At mayroon din pong sticker mga minamahal para sa ating mga sasakyan. Inyo po yung makuha o mabili. Diyan po sa my information. Gilid ng information natin diyan mga minamahal sa harapan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sa hindi na pagtatagal, ang pagbibigay po, ito po ay susi ng pagpapala. Lahat po ng sumang-ayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. God bless you po, mga minamahal. At tunay na kapag tayo po ay manaliksik ng maayos, sinabi ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na isukat ay doon kayo muling susukatin. Give, and it shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together, and running over, shall man give into his bosom, or into your bosom, for with the same measure that ye meet withal, it shall be measured to you again. Ito mga minamahal ay hindi basta-bastang pangungusap. Isang doktor na si Lucas, si San Lucas, sumulat, hindi po siya maaring
susulat ng mga kasinungalingan at masasabi natin na kumbinsido. Dahil hindi niya ito isusulat kung hindi siya kumbinsido, dahil ang sabi ng banal na kasulatan, all writer, lahat ng mga manunulat ng salita ng Diyos, they are inspired by the Holy Ghost. Sila maminumahal ay kinasihan ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. At wala pong mga sinungaling makyat sa langit at magmana ng buhay na walang hanggan. Liars go to hell. Amen. Amen. Kaya itong pagbibigay na ito, mga minamahal, para sa ating kaalaman. Ito po ay mahalagang palatuntunan, mahalagang obligasyon, mahalagang dapat bigyan ng masinop, masusi na pag-aaral, dahil kung gusto nating tayo po ay magkaroon ng mahabang buhay, pasaganain ang ating mga kabuhayan, ang sabi ng Biblia, hindi ka mailalagay sa ilalim kung hindi kay palaging nasa itaas. Sa mga Kristiyanong matatapat, hindi totoo yung gulong ng buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Dahil yung gulong ng buhay, minsan daw nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. Kapag ikaw'y matapat na Kristiyano, kailanman hindi ka mapasa ilalim, kung hindi ikaw ay palaging nasa itaas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ikaw ay magiging ulo, hindi ka maging buntot. O bertikan ka ng masaganang pagpapala. Amen. Amen. Kaya nga sabi ng Ecclesiastes, kabanatang 12, talatang 13-14, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments. Because this is the whole duty of man. Insan ang mga Kristiyanong madaling makalimot. Kapag sila ay sumasagana na dahil nung una kanilang sinusunod ang pagbibigay ng may katapatan, nung sila'y pinagpala na nakakalimot, na mayroong nagpala sa kanila, sabi ng Deuteronomy chapter 8 verse 11 up to 19. Nakalimutan natin na yung ating mga pagpapalang tinatanggap ngayon, yan lamang ay hiram sa ating Diyos na buhay. Ipinagkatiwala lamang yan ng ating mahal na Panginoon. Walang pagkakaiba na yung ating lakas, yung ating buhay, anumang mayroon tayo, karunungan, magandang hanap buhay, magandang trabaho, hallelujah, magandang pinagkakitaan, yan ay hiram at pinapaalagaan. Ikaw lamang ay katiwala diyan dahil napagkatiwalaan ka ng mahal na Panginoon, kinakailangang pagkatiwalaan mo rin ang ating Diyos na buhay na siyang nagpala sa iyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, paniwalaan ninyo, gawin ninyo, pakinggan ninyo lahat ng mga palatuntunan ng Diyos. At pangalawa, dalawang utos, pakinggan ninyo ang sinasabi ng propeta ng Diyos. Pakinggan ninyo ang inyong pastor. Pakinggan ninyo ang nangangalaga ng inyong dua. Nang sabi ng banal na kasulatan, kung gusto mong maging prosperous sa lahat ng mga matatapat na Kristiyano, ang prosperity, threefold po yan. Physically, palusugin ang physical mong pangatawan, pabain ang iyong buhay. Pangalawa, bulsa mo, palaging napupuno ng masaganang pagpapala. Katunayan, sinabi ng Biblia, lahat ng hipuin ng iyong kamay, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Mekaniko ka. Kapag nagre-repair ka, sandali mong marirepair yung mga sira ng sasakyan, sira ng mga electronics gadget, o anuman ang iyong kinukumpuni. Dahil sinabi ng Biblia, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang matindi doon yung pangatlo, even as thy soul prospereth. Sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
may prosperity. Sa ating kaluluwa, may katiyakan ang kaligtasan. Balikan natin ang pinagpala na sa kasalukuyan. Kailan natin naririnig at saan tayo nakakakita, maminamahal, na pinagpapala ng mga matatapat, nagbibigay ng kalikas sa bumbagi tandog na napahamak? Yung ating kapatid na nagtestify last Sunday lang, napipit ang kanilang sinasakyang van, maminamahal. Ang sabi ng mga pulis na nakakita, dahil accident-prone area yon, ang sabi niyang mga pulis, walang nabubuhay diyan kapag nadidisgrasya. Pero ang sabi niya, grabe, anong mayroon kayo? Bakit iniingatan kayo ng mahal na Panginoon? Purihin ang ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yupi. Yung patotoo, maminamahal, last overnight. Hindi pa mananampalataya o palamig-lamig pa na Kristiyano. Hallelujah. Yung kanyang anak, maminamahal, doon sa van. Ilang beses bumabaliktad ang van, maminamahal. Hallelujah. Ang sabi ng mga pulis, ang sabi ng mga investigador, isang tiyak na bagay, walang mabubuhay. Patay lahat ang nandoon sa van. Isa, yung kanyang anak nandoon sa van, maminamahal. Pero ang sabi nila, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ang kanyang anak na sa ilalim ng van, 5 sila, maminamahal. Mga pasa-pasa yung iba, yung kanyang mga kasamahan, pero siya iniingatan ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Bakit? Ang sabi ng mahal na Panginoon, I will rebuke the devourer for your sake. Aking sasawayin ang mga mananakmal, alang-alang sa iyo. Kaya, kapag matapat kang Kristiyano, ako'y naniniwala, nagtitiwala, at tahasang magsasabi na kahit pagdalo ng Miyerkules at pag-o-overnight, narito tayo. Bakit? Kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. Yung kawalang gana nating pumarito, kawalang gana nating magpuri, kawalang gana nating mag-ayuno, kawalang gana nating mamuhay na may kabanalan, yung kawalang gana nating humayo para makapagdala tayo ng mga kaluluwa, lalo na ngayon. Sa darating na Sunday, atin na pong isi-celebrate muli ang another year ng punong-puno ng masaganang pagpapala, kasaganaan galing sa Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Sabi ni Pablo, pupunuan ng Diyos ang lahat ng iyong pangangailangan. My God, our God, shall supply all our needs according to His riches and glory. Grabe, maminamahal. Hindi po mga nagpapaliwanag dito ang nangangako. Diyos ang nangangako. Dahil ang pagbibigay ng ikaputandog, it is between you and our God. Walang nakakaalam diyan kung paano kang magbigay, paano mong ipinagkaloob, ipinagkatiwala sa iyong mga pagpapala, paano mong sundin. Dahil ang sabi ng Biblia, 20% automatic para sa gawain ng mahal na Panginoon sa lahat ng iyong tinatangkilik. Sabi ng propeta ng Diyos, ang 10 tithes, ikapo, tumbasan natin ng another 10%. Kaya automatic ang ipinangaral ng ministeryong ito, 20% giving sa mga baguhan pa lamang yan. Pero kapag ikay matagal ng Kristiyano, napakaraming mga Kristiyano dito, hallelujah, nagbibilang na ng masagalang pagpapala dahil hindi na sila nakukontento sa pagbibigay ng 20%, 30%, 40%. Yung iba, binabaliktad na, 80% na, ang binibigay, 20 na lang natitira sa kanila. Pero laking gulat nila. Ngayon, maminamahal, grabe na ang kasaganaan. Hallelujah. Makapalakpak ka sa ating mahal na Panginoon sa kanyang mga pangako. Praise the Lord. Kaya nga, madidisgrasya yung mga sakyan, iniingatan ka. Mayroon tayong kapatiran, sasakay ng bus. Nagmamadali siya. Sumampa na siya. May nagsabi sa kanya, huwag kang sumakay diyan. Wala namang alam. Basta may bumulong sa kanya, huwag kang sumakay diyan. Inarinig na, paglingon niya, wala namang tao. Hindi siya sumakay. Sa kasunod na bus, doon siya sasakay. Wala nang bumulong. Nagulat siya habang sila naglalakbay. Yung bus na kanya sanang sasakyan, andun sa bangin, nahulog sa bangin. Patay lahat ang mga nakasakay doon. Kung walang Diyos na matapat,
na ating pinagbibigyan ng ating kasapong bahagi tandog, walang Diyos na mag-iingat sa atin. 3 years, COVID-19, hindi mo alam, walang laman, walang buto. Ang iyong mga kasalamuha pala, may mga COVID-19 na, at yung ilan talaga, may COVID na. Pero ang ating Diyos ay nag-iingat. Ang sabi nila, aming pinanghahawakan ang pangako ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng ating katapatan. Amen. Amen. Kaya yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Patapat ang pasabi ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang kanyang pasabi, hallelujah, sa Santiago 2:10, kapag hindi ka nakikinig, dahil ayaw mo ang pagbibigay, namimili ka lamang sa iyong pakikinggan, sa lahat ng mga utos, pagbibigay ng pag-uusapan, ayaw ko niyan. Ang sabi ng Biblia, ikaw na umaayaw, ikaw ay guilty sa lahat ng mga kasalanan, lahat ng mga palatuntunan, lahat ng mga utos ng Diyos. Dahil ang sabi ng Biblia, doon sa 10 utos, isa dyan ang hindi mo masusunod. Dahil namimili ka, you are guilty of all. Santiago 2:10, basahin po ninyo yan. Paulit-ulit inyong basahin yan para makumbinsi kayo, makumbirti kayo, at makonvict kayo. Amen. Amen. 2:13 ng mga taga-Roma. Lahat tayo sabay-sabay na nakikinig habang nag-i-exhort ng giving. Di po ba? Lahat ng mga nakikinig, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Yan. Nakikinig tayo lahat dahil nag-i-exhort ako dito sa giving. Pero hindi po lahat gumagawa sa kanyang pinakikinggan. Lahat tayo nakapakinig, pero hindi po lahat tayo nagtatapat. Amen po ba? Ang sabi ng 2:13 ng mga taga-Roma, ang ginagawang ganap, yung holy at lahat holy, lahat paminamalak katanggap-tanggap, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Yaong nakikinig, inilalagay sa puso, inilalagay sa isipan, pagkatapos ginawa yung kanyang napapakinggan, na-install na sa kanyang puso, sa kanyang isipan, ginagawa niya yung kanyang napapakinggan. Sila daw ang pagpapalain. Sila daw ang mga Kristiyano na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya saan ka papanig? Saan ka pupunta? Today, sabi ng mahal na Panginoon, I will give you a blessing or a curse. Choose. Mamili ka. Ay, ano naman, maminamahal. Meron tayong free will. Choose the best. Sabi ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Gawin namin ang mga kalooban ng mahal na Panginoon. Kapag ginagawa natin yan, kailanman walang nalulugi sa ministeryong ito. Lahat ng mga matatapat. We have everything to gain and nothing to lose. Amen. Amen. We have everything to gain. Lahat, pakinabang, walaong kalugihan. Kaya magbigay ka na ng may katapatan. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Alam na po natin yan. Sa bawat 1,000, 200, sa bawat 1,000, sa 10,000, 2,000, sa 100,000, 20,000, sa 1,000,000, 200,000, pinakamababa. Pero katanggap-tanggap na dahil yun ang formula na itinuro sa atin ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ng mga beloved children nila, ng inyong mga manggagawa, ng inyong mga ngaral. Kapag ginawa mo ito, maminamahal, pasasaganain tayo, pasasaganain ka. Lahat ng iyong kahilingan, lahat, maminamahal, sabi nga ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kapag ginawa mo ito, all these things shall be added unto you. Kaya magbigay na may kagalakan, huwag na pipilitan. Amen. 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 Magbigay ng may kagalakan para ang ating Diyos ay galak na galak din. Magbabalik sa atin a billion, million, trillion, quadrillion times, siksik-liglig at umaapaw. Narito po ang ating minamahal na kapatid, beloved Elder Brother Saldi de Guzman, upang ipagpipray na po yung ating pong ipagkakalob upang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Let us pray. Praise the Lord.